Morning, morning kabagyan. Toy, kuha tayo man. Pala tayo. Tanay. Permiti snow rela naspakat ini kayo di rabi. Mayat na putod ni problema ka to ita kasi dituyin ni balay bagta naspak ito iwalin tayo tata. Grabe, titintinag na nga snow kabagyan. Nita man pa ilag din ano may wala ito isamot ay ato ridaw no may ilukat ato ridaw. Pero ko man natin sangangan naspak nagbigsa ti angin na itirabi kami nagbigsapi ti kurud na lang ako niya. Ngayon makabanugmot ka ba yan tiyag pala nagkakuranan ti barbecue-anan kapay papa itunod dati pangrabyan kaya ano ti tinunong limpo na pangrabyan atay hallway mi dito ni sikiganti balay kawana yung madi mapagnan pero mini nagpuskol kawana di pakita ti dalan dito yan agin init mo kabagyan yung bali wala mo ito init na dagay ayam nga squirrel lainan maglagto-lagto pa mabisin sa sapsapol di ka nang nadaning ato katin nalpasan kabagyan tato pa okay, ang ato yan kapag yan nalpas mo lang nalagaan nga palpalaan yung makabanog mo data ayan o
kabagyan. At inaramid da nga snowman na gitubing tatay dito eh. Nag-aayam da ka. Nag-aramid da mo ti snowman na. Okay. Nagdarusing natin pag naanmain kabagyan. Kwan. Delikado. Tan. Nalukasan na yun. Okay, kabagyan. Nagitin na iti glawlaw. May atay na dati dalan main. Awan ti danag nga maitublakain. Nakaruwar tayo pusa. Miyong! Nay, awanay, napanjayan. Miyong! Nay, kapam. Okay. Ang kangarada na isno. Ang kamada, agbatay da isno. Yan. Angutin na mo ito snow. Apa na nga eh? Panggayad. May lubukat ta. Sige. Ito. Napamajayin, likotin. Toy! Meow! Meow! Magatin! Paglamig! Ito yung kabagyan, sagana nga ituno, pangrabyan ka no. So hilhilingan na gaya kabalay ka. Kaya dakan no sarabasab. Sarabasab na limpo. Yang kabagyan. Iwa-iwan. Iti kaya lagi ito ubing may kabagyan. Walaing mas kaya tanda dato pamintakin asin lang nga pang marinate. Sarabasab, sinugba. Mga Bisayang sarira bagada nga sinugba. Okay, na nakasagalan kabagyan. Sala mangiluton, mangitunon. Nanadakan? Nagagapam? Nagagapam yang? Mga nakuturan? Naglami ice? Kung kaya yung nagnarotan kan? Tineng. Sumangpat magahayam no kaya natin ko. Paano hindi mo nagay? Yan, nakasala nga natin ko tayo. Limpong na sarabasab. Halukan tayo basit tayo malungop di kwa. Pudot na. Timawag tayo ubing kong lalaki ket pairwar na tayo may isang arak kaya't nakano tayo kwa pag-shot bagla kano nga pangikat na tayo kwa sakit ti pagbagina. Okay, palamiis ko kabagyan. Palamiis ko din di kano isnaw ti kaya na nga pangipalamiisan. Ano natural tilamiis na. Oh. Ayun. Mayat na gino daw.
Mayat aglawlaw may tatakabagyan ta kwa manain. Nanayunan man intis no pimuraw man nga permid. Giti kalabas nga aldaw kay medyo agtunaw-tunaw basitin yung tatakad nanayunan man ay awa manain. Mayat regret kita banan kabagyan. Din tatapata ba nga kabagyan. Oh, okay. Okay. Ayan. Ito yan ka. Kabagyan natin ko tayo. Sinugba. Karaman ng tayman. Gusto malati ko na. Timplada na. Mayat luto na kabagyan. Mayat ang suot na. Mayat nga sa suot suka. Atoy lang katapat na kabagyan. Titiblag tayo tatangal daw tagyaman amanain iti anus yung ng buya. Sa pala kumata dagiti di pa nakapag-subscribe pangasayo subscribe kayo tapos matikas ta manayunan iti subscriber tayo kaubsat kain kakabagyan tagyaman alaw na lembag nga rabitay amin.